There, feeding the bird is kakato. Yung ginagawa nyo. Oh, makain sa kanya. You love it? Yeah. She love your curve? Kinda. Kaya na. Oh. Ang galing yan ah. Yes. Sige, feed him. Yeah, inano nyo lang. Oh, no, sige na, okay na yan. Pinapatong nyo lang sa, ano lang, steering. Stingray, yan. Kapakain niya, oh. Susubo niya, tonto. Oh. You like it? Yeah. Yummy? Oh, sasaw niya, sasaw niya. Oh, Diego, bigyan mo na ulit. Galit eh. Hindi, gutom na. Op. Galing ah. Baka kasi pag inisting ko kasi baka masobra siya. Kaya pinapatong niya lang. Okay, go. Okay, patong niya. Get, give. Hop, go. Pero nakakakain siya. Wala na daw. Wala na, baby. Lagyan mo ulit. Wala na kapag. Patungan mo siya. Iwasan niya na. Oh, go. Bisa mo Kuya Axel. Galit eh. Oh, nakakain. Paunti-unti. You like it? Yeah. You love it? Daddy. Oh, sige na. Oh, galing ah. Uy! Kaya mo siya. Yung ano? O, lagyan mo uli. Pinapatok lang natin para ano. Sige na. Sausaw mo uli. Sausaw niya lang. Yan. Kukup. Yan. Go. Ingay niya eh. Oh, konti na kasi nakakain niya eh. Ay, pinapakain ko yung mami. Hindi nga. Si Alexander, konti kasi nga baka maano yung pag-listing. Nga mo, konti. Oh. Diba? Ang galing niya. Tama na, kami na. Ha? Nakabihis mo lang.